Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Rogie. Taong 1966, Mondragon, Northern Samar. Binata pa lamang itong si Rogie nang magkaroon na ng sariling pamilya dahil sa impluwensya ng kanyang mga kabarkada. Wala pa siyang kakayahang makatayo gamit ang sarili niyang mga paa, pero nangahas na siyang tumatag ng sarili niyang pamilya. Kagaya ng karamihan, sa oras ng kagipitan, sa pamilya din siya bumabalik para humingi ng tulong. Mahirap man yun para sa kanyang mga magulang, pero wala silang pagpipilian kundi muling tanggapin ang anak nilang napalihis ng landas. Tutol man noon sa kanilang pagsasama ang nanay niya, wala rin yung nagawa. Bukod kasi sa awang-awa din yun sa babae, alam din ito na sa oras na pinalayas nila yung dalawa, hindi rin yun tatanggapin ng pamilya ng kinakasama niya. Siyempre kahit papaano, apo nila ang dinadala nito. Hindi nila yun maaaring talikuran, lalo na't sa puntong tinanggap nila yun, pinanghawakan na nila ang responsibilidad bilang pangalawa nitong magulang. Upang hindi makaabala si Rogie at ang kanyang asawa, pinatira sila ng mga magulang niya sa ikalawang palapag ng bahay nila. Hindi naman sila noon nagreklamo, gawa ng ang mahalaga para sa kanila, merong matuluyan at makakain ng tama sa bawat araw na dumaraan. Malawak ang ikalawang palapag na yon, walang nakatira. Ilang taon na rin yung napapabayaan, kaya natatambak na ang mga alikabok. Tanging upuan lang din ang makikita mo doong gamit, sa kadahilan ng kalimitan sa mga muebles nila, makikita mo sa may sala. Bagaman sa papag lang sila noon nakahiga, pilit pa rin gumagawa ng paraan itong si Rogie para maging komportable sila ng kanyang asawa. Tuwing umaga, matapos ang ilang oras niyang pagtatrabaho sa bukid, agad naman siyang bumabalik sa kanilang tahanan para magpanday ng kanilang mga gamit. Wala siyang karanasan sa pagkakarpintero, pero napilitan siyang gawin ito dahil wala naman siyang pagpipilian. Hinahayaan lang naman siya ng mga magulang niya na gawin ang kanyang gusto para naman kahit papaano matuto siya. Naging mahigpit din yon sa kanilang mga pangangailangan, kung kaya't sa oras na hindi magtrabaho itong si Rogie, wala silang kakainin at ang masakla pa sa lahat, hindi niya mabibigyan ng tamang sustansya ang bata na nasa sinapupunan ng asawa niya. Itong mga panahong ito, maglilimang buwan na ang tiyan ng kanyang kinakasama. Marami na sila noong pinagdadaanan, pero nanatili pa rin kapos ang kanyang ipon. Bagaman kulang sa lahat ng pangangailangan, pilit pa rin siyang nagtatrabaho alang-alang sa pamilya niyang binubuo. Sa katunayan, pinuno, dahil sa ganoong estado ni Rogie, hindi na niya nagawa pang bumili ng sarili niyang gamit mula sa kanyang pinagpaguran. Kung noon waldas siya, ngayong may asawa na siya, maingat na siya sa bawat sentimong inilalabas niya. Hindi na rin siya nakikipagbarkada dahil mas pinipili na niyang sayangin ang kanyang oras sa mga taong mahal niya. Nang mapagtanto naman ng mga magulang niya ang kanyang naging pagbabago, nag-umpisa na rin yung magpakita ng suporta sa kanya. Alam mo anak, hindi naman sa nagiging malupit kami sa'yo. Ang nais lang naming mangyari, matuto kang panindigan ang mga nagawa mo. Nakita kong pinaninindigan mo naman. Hayaan mo, magmula ngayon, tutulong na kami sa mga gastusin ninyo. Tandaan mo anak, walang magulang ang makakatiis sa tuwing nakikita niya ang kanyang sariling dugo na naghihirap. O sige na Rogie, huwag ka na munang magtrabaho ngayon. Dumito ka na muna sa bahay, bantayan mo yung asawa mo. Yung habilin ko rin sa'yo, huwag kang makakalimot. Delikado na ang panahon ngayon.
Kapag nagpakakampante ka, mawawala sa isang iglap ang lahat ng iyong pinaghirapan. Wika ng kanyang ama sa kanya. Nang marinig naman yon ni Rogie, bigla na lamang tumulo ang kanyang luha habang dahan-dahang binibitawan ang palakol na kanyang ginagamit sa pagputol ng panggatong. Pagharap naman niya sa kinaroroonan ng kanyang ama, dahan-dahan naman niya yung niyakap upang mailabas ang bigat na pinapasan niya. Makalipas pa ang ilang minuto, nang medyo kumalma na siya, dahan-dahan naman siyang naglakad patungo sa kanilang bahay habang pabulong na sumasagot sa kanyang ama ng, "Alam ko naman, Tay, na nagkamali ako. Bagay lang yung ginawa niyo para mamulat ako. Pero sana, Tay, matanggap niyo naman kami. Sa ngayon, maliban sa mag-ina ko, kayo na lang din ang meron ako. Pasensya na kayo, ha, dahil sa ginawa ko, nagkaroon pa kayo ng dagdag na responsibilidad na hindi naman dapat." Nang marinig naman yon ng kanyang ama, tumangulang naman ito habang dahan-dahan yung tumatalikod sa kanya. Pagsilay naman ni Rogie na papalabas na yon ng kanilang bahay, agad naman siyang tumungo sa silid nila para maglinis. Kahit sinabihan na siya ng kanyang ama na magpahinga, hindi niya yun ginawa dahil ang nais niyang mangyari, manatiling malinis kung saan sila namamalagi. Ayaw niya kasing maging maalikabok ang lugar na yon, lalo pat nagdadalang tao ang kanyang asawa. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, pagdating ng mga magulang niya, nasipat niya yung maraming pagkaing dala. Sa pagpasok ng mga ito sa kanilang pamamahay, bahagya naman siya noong natigilan matapos siyang yakapin ng kanyang ina habang binabati ng maligayang kaarawan. Sa puntong yon, doon pa lamang naalala ni Rogie ang espesyal na araw ng kanyang buhay. Sa sobrang dami niya kasing ginagawa, nakalimutan na niya ang mahalagang araw na dapat niyang ipinagdidiwang. Maya-maya pa, matapos ang emosyonal niyang pasasalamat, kahit papaano naging masaya naman ang maliit nilang salo-salo. Sa unang pagkakataon din, humarap ang kanyang ama sa kanya para makipag-inuman. Sa pagsapit ng gabi, lasing na noon si Rogie. Nang hindi na niya makayanan ang kanyang sarili, inalalaya naman siya ng kanyang asawa patungo sa silid nila. Pagkahiga niya, agad naman siyang nakatulog na parabang hindi na iniisip pa ang kalagayan ng kanyang mag-ina. Habang nasa kasagsagan ng pamamahinga noon si Rogie, unti-unti naman niyang napapansin ang dahan-dahang pagbabago ng kanyang panaginip. Hindi naglaon, bahagya naman siya noong nagising kung saan doon bumungad sa kanya ang napakadilim nilang silid. Bagaman meron silang gasera, hindi yun sapat para maaninag niya ang kabuuan ng paligid. Maya-maya pa, kahit nahihilo siya, pinilit naman niyang tumayo nang sa gayoy mailapat niya ang gasera sa may bandang higaan nila. Matapos naman niya yung gawin, dali-dali naman siyang bumalik sa kanyang pagkakahiga. Hindi naglaon, agad namang nakatulog ng mahimbing itong si Rogie. Makalipas pa ang ilang minutong pamamahinga, muli na naman siyang nagkaroon ng napakasamang panaginip. Sa panaginip niyang yon, meron siyang nakitang babaeng nakasuot ng pangkasal na kasuotan, duguan ng katawan at merong daladalang kutsilyo. Pilit siya nitong hinahabol, kaya naman ang ginawa niya, tumakbo lang ng tumakbo. Ilang beses na rin niyang tinangkang sumigaw pero ni isang kataga walang lumalabas sa kanyang bibig. Ang mas labis niya pa noong ikinakabahala, yung nilalang na humahabol sa kanya, tila bang tumatagos sa mga dingding na dinaraanan niya. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ni Rogie nang mahabol na siya ng nilalang na yon.
Habang kumakawala siya sa pagkakahawak nito, kitang-kita naman niya ang natutulog niyang katawan na nasa tabi ng kanyang asawa. Ilang beses na rin niyang sinubukang gumising pero sa tuwing pinipilit niya noong sumigaw, tila bang hindi yun sinusunod ng kanyang katawan. Ang mas ikinakabahala niya pa na sa tuwing ginagawa niya ito, nakakarinig siya ng mga paang tumatakbo sa mismong silid na kinaroroonan nila. Rinig na rinig yun ni Rogie pero nakapagtatakang hindi nito nagigising ang mga magulang niyang nasa baba. Halos ilang oras din siyang nakipaglaban sa masamang panaginip na yon hanggang sa dumating ang puntong tuluyan na siyang nakawala rito. Pagmulat ng kanyang mga mata, 2 oras pa lang pala ang naging tulog niya. Akala noon ni Rogie, mag-iisang araw na siyang tulog, pero tila bang napakabagal ng naging takbo ng oras. Dahil sa pangyayaring yon, hindi na niya sinubukan pang bumalik sa pagtulog, gawa ng sa oras na ipinipikit niya ang kanyang mata, nakakasilay siya ng mga anino na dumaraan sa ibabaw nila. Ang mas nakakapangilabot pa sa lahat, merong nasipat na anino itong si Rogie sa kisame ng kanilang silid. Hindi niya mawari kung kanino galing ang aninong yon, pero naniniwala siya, hindi yon sa kanila. Makalipas pa ang ilang oras, sumapit na nga ang bukang liwayway. Bagaman nang hihina pa siya buhat sa kawalan ng pahinga, pinili niyang sumama sa bukid para makatulong sa kanyang ama. Habang nasa kasagsagan sila noon ng trabaho, ibinahagi ni Rogie dito ang tungkol sa mga nangyari. Ayon sa kanya, hindi niya mawari kung dalalang bayo ng kalasingan o talaga namang totoo ang mga bagay na kanyang nasilayan. Dagdag pa niya na, sa loob ng 5 buwan, yon ang unang pagkakataon na nakaramdam siya ng ganon. Pilit naman niya yung nililimot pero aminado siyang hindi na yon basta-bastang mawawala pa sa isipan niya. Matapos naman niyang mailahad ang tungkol dito, siya na mismo ang nakiusap sa kanyang ama na kung maaari, palipatin sila sa unang palapag. Yun lang kasi ang nakikita niyang solusyon para makaiwas sa nilalang na minsang nagparamdam sa kanya. Nang marinig naman yon ng kanilang padre de pamilya, tumangulang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Wala naman niyang problema, anak. Huwag kang mag-alala. Pag-uwi natin, aabisuhan ko tungkol dyan ng nanay mo. Mamayang gabi, doon na kayo matulog sa ibaba. Kami na munang sa itaas." Nang marinig naman ni Rogie ang sinabi nito, taus-puso naman siyang nagpasalamat sa kanyang ama. Matapos ang seryoso nilang pag-uusap, agad naman silang bumalik sa pagtatanim nila ng palay. Kinahapunan, pagdating naman nila sa kanilang tahanan, bigla namang nabalot ng matinding pag-aalala itong si Rogie matapos niyang madatna ng kanyang asawa, nakaratay sa higaan tapos inaapoy ng lagnat. Hindi niya mawari kung ano nangyayari rito, pero nasisiguro niya na noong nagdaang gabi, wala naman yung iniindang kakaiba. Dala rin ng pag-aalala ng kanyang ama, agad naman yung tumungo sa albularyo para humingi ng tulong. Ayon kasi rito, mapanganib para sa buntis na lagnatin o dapuan ng kahit na anong uri ng sakit. Bukod kasi sa ikapapahamak yon ng nanay, merong mga pagkakataong puwersahang lumalabas ang sanggol dahil sa init na nararamdaman ito sa loob ng matres. Hindi rin basihan kung ilang buwan na yon. Basta sa oras na makaramdam ito ng matinding init, lalabas at lalabas ito kahit alam nitong yun na ang magiging wakas ng kanyang buhay. Matapos namang marinig ni Rogie ang tungkol doon, hindi naman niya mawari kung ano ang kanyang gagawin. Nais man niyang tumulong pero ano ang magagawa niya? Hindi sapat ang kanyang kaalaman pagdating sa mga ganoong bagay.
Makalipas pa ang ilang minuto, dumating na nga ang albularyo bitbit ang iilan sa mga gamit nito. Habang tinitingnan nito ang kanyang asawa, maigi naman niya yung pinagmasdan sa pagbabaka sakaling baka meron pa yung karagdagang pangangailangan. Nga pala, ang pamamaraan ng panggagamot ng albularyo noon sa asawa ni Rogie ay sa pamamagitan ng isang patpat na ginagamit sa pagsukat ng kanyang mga daliri, guhit sa palad at talampakan. Ayon sa albularyo na, yon ang una niyang ginagawa sa mga pasyenteng hindi niya alam ang karamdaman dahil kalimitan sa mga ito, kung hindi nahahawakan ng mga nilalang habang natutulog, ginagambala yon ng mga impakto. Pagtatapat pa noon sa kanya ng albularyo na sa estado ng asawa niyang yon, hindi lang yun ginagambala ng impakto, bagkus ay nalawayan na rin yun ng isang tiktik. Yun ang nagbibigay ng karamdaman sa kanyang asawa, gawa ng nabigla ang sistema nito sa pagkawala ng iilang parte ng laman loob nito. Dagdag pa ng albularyo na, hindi maganda ang lagay ng asawa ni Rogie sa kadahilan ng napag-alaman nito, isang araw na pala yung pinagsasalu-saluhan ng mga tiktik. Matapos naman nilang marinig ang sinabi ng manggagamot, lahat sila walang kaide-ideya ukol sa mga nangyayari. Kampante naman kasi noon sila Rogie, gawa ng bukod sa meron silang inilalagay na pangontra sa paligid, sinisiguro din nilang nakasarado ang bawat bintana ng kanilang pamamahay tuwing gabi. Dagdag pa nila na, maliban sa kaluskos ng mga daga, wala na silang ibang naririnig na ingay sa paligid. Nang marinig naman yon ang albularyo, napabuntong hininga lang naman ito habang seryosong sumasagot sa kanila ng, "Sigurado ba kayong mga daga ang naririnig niya? Baka naman nagdadaga-dagaan. Hindi niyo ba alam? Sadyang tusong mga tiktik. Lahat ng paraan para lamang makalamang, gagawin nila yon." Kasabay ng pagwika ng matandang yon, ay ang paglalahad naman ito sa kanila ukol sa naisip nitong plano. Ayon dito, para manumbalik ang lakas ng asawa niya, kinakailangan nilang palayasin o hindi naman kaya'y patayin ang pinanggagalingan ng sakit nito. Kung hindi kasi nila yun gagawin, magpapabalik-balik lang yon sa kanilang lugar hanggang sa dumating ang puntong tuluyan na nitong makuha ang kanilang anak. Dagdag pa ng albularyo na, kung ipapahintulot nila sa kanilang bahay muna yun mananatili para mahuli ang tiktik na gumagambala rito. Nang marinig naman nila Rogie ang sinabi nito, agad naman silang sumang-ayon nang sa gayoy matapos na ang kanilang problema. Sa pagsapit ng gabi, maaga pa silang natulog. Yung mga gasera na kalimitan nilang sinisindihan, binabawasan nila. Bale, hindi na muna sila pinalipat sa ibaba, alinsunod sa naisip ng albularyo. Nababahala man noon si Rogie para sa kanyang asawa, ipinagkatiwala niya ito sa kakayahan ng matanda. Sa isip-isip niya, hindi naman yun gagawa ng ganoong plano kung wala yung naiisip na paraan para malusutan ito. Makalipas pa ang ilang oras na kanilang paghihintay, meron na nga silang narinig na mga kalampag sa bubong ng kanilang bahay. Sa unang dinig, aakalain mong mga daga ang mga ito, gawa ng sinasabayan nyo ng huni ng daga, kalakip ang kanilang pag-aaway na normal namang ginagawa ng ganoong hayop tuwing naghahanap yon ng pagkain. Pero base sa mga narinig ng albularyo, napakalayo nito sa pangkaraniwang daga. Hindi naman kasi maaaring gabi-gabi iisang parte lang ng bahay ang dinaraanan nito. Hindi rin maaaring nagkataon lang na sa tuwing napapadpad yun sa ikalawang palapag, gumagawa yun ng ingay na parabang nag-aaway. Habang patuloy nilang pinagmamasdan ang ganoong kaganapan, taimtim namang nagdasal ang albularyo para sa pambasag ng sabulag ng tiktik. Naniniwala kasi ito, panlalaro lang yon ng nilalang upang hindi maghinala sa kanya
ang mga taong nasa paligid ng bahay na yon. Pag-ihip naman ng matanda ng usal sa dingding, laking gulat na lamang nila Roji nang mapalitan ng huni ng nag-aaway na daga ng huni ng isang tiktik. Napakahina lang ng huning yon, pero ayon sa matanda, nasa malapit lang ito. Kagaya ng mga aswang, mahina ang huni ng mga tiktik kapag malapit. Dagdag pa ng albularyo na kung hindi siya nagkakamali, nakatapat ang tiktik sa kinaroroonan ng kanyang asawa. Nang marinig naman yon ni Roji, agad naman siya doong lumapit para bantayan ito. Yung kanyang ama naman, dinukot na rin ang itinago nitong itak nang sa gayoy maging handa sa anumang maaaring mangyari. Maya-maya pa, nang matuntunan ng albularyo ang kinaroroonan ng tiktik, bigla naman niya yung binato ng tigalpo at kasabay nito ang pag-utos nito kay Roji at sa kanyang ama na lumabas ng kanilang bahay para hanapin ang nilalang na yon. Dagdag pa nito na sa oras na makita nila itong walang kakayahang gumalaw, papatayin na nila ito kaagad. Pagkarinig naman nila Roji sa sinabi nito, dali-dali naman silang bumaba para hanapin ang nilalang na yon. Makalipas pa ang ilang minuto, paglabas nila sa kanilang pamamahay, wala naman silang nakita sa paligid. Ilang beses na rin silang naglibot pero wala pa rin silang nasisipat. Paglabas naman ng albularyo, narinig naman nila yung nagmumura habang nagtatanong sa kanila ng, Paul, tusukin ninyo ang mga pundasyon. Nasa paligid lang yan. Lahat ng kahoy na kasing taas natin, tagayin ninyo. Siguraduhin niyong wala kayong palalampasin. Nang marinig naman nila Roji ang sinabi nito, agad naman nilang pinagtatataga ang lahat ng kahoy na kanilang makita. Hindi na rin nila inisip pa kung gamit nila yon sa gagawin nilang muebles, gawa ng ang mahalaga para sa kanila, mapatay ang nilalang na nagtangka sa buhay ng anak niya. Maya-maya pa, pagtaga naman ni Roji sa pinakadulong pundasyon ng kanilang tahanan, laking gulat na lamang niya nang may tumalsik na dugo sa kanyang kamay. Matapos naman niya yung makita, doon na dahan-dahang gumalaw ang kahoy na yon at kasabay nito ang pagbukas ng nanlilisik nitong mga mata. Dala ng kanyang takot, agad naman siyang pinanghinaan na maging ang pagsigaw, wala na siyang lakas ng loob para gawin ito. Pilit siya noong humihingi ng tulong sa kanyang ama pero masyado yung malayo. Madilim din sa parte ng lugar na yon, kaya ang tanging paraan lamang para mapansin siya nito ay sa pamamagitan ng pagtawag dito. Subalit dahil sa mga nangyari, wala namang nagawa si Roji kundi ang umatras habang nakatitig sa nilalang na yon. Pagsilay naman niyang susunggaban na siya nito, napapikit lang naman siya na parabang tanggap na niya ang mangyayari sa kanya. Mabuti na lang, bago pa man siya malapa ng tiktik, nagawa na yung masalag ng albularyo. Pagmulat naman ng kanyang mga mata, doon niya nakita ang matanda na sinisenyasan siyang tumayo sa kinaroroonan niya. Wala na itong takas, iho. Di ba ikaw ang asawa ng babae? Ibinibigay ko sa iyo ang karapatan para paslangin ang demonyong ito. Kunin mo yung itak mo. Ikaw na ang bahala. Wika sa kanya ng matanda. Nang marinig naman yon ni Roji, dali-dali naman niyang kinuha ang kanyang itak, kung saan paghawak naman niya sa hawakan nito, wala naman siyang ibang naramdaman kundi ang galit laban sa nilalang na yon. Hindi naglaon nang magkaharap na silang dalawa, buong puwersa naman niyang tinaga ang ulo nito na siyang naging sanhi upang bumaon yon hanggang sa may bandang noo. Sa sobrang lakas ng pagkakataga ni Roji, agad naman yung ikinamatay ng nilalang. Matapos niya yung gawin,
dinala nila ang bangkay ng Tiktik sa isang talahiban. Upang hindi na yun bumaho, sinigurado nilang natupok yon ng apoy buong magdamag. Ayon nga kay Regina, hindi nila iniwan ang bangkay ng nilalang na yon hanggat hindi ito nalulusaw. Matapos ang pangyayari, naging madali na para sa kanyang asawa na makabawi. Araw lang din ang binilang nito bago yun bumalik sa normal. Pero alam nyo, pinuno, bago yun tuluyang gumaling, nagpumilit lumabas ang anak nito sa kanyang matres. Pagsilang noon ng bata, patay na yon. Hindi nila alam ang eksaktong dahilan ng pagkamatay nito, pero ayon sa albularyo, maaaring dahil yun sa pagkakaroon niya ng matinding lagnat na sanhi ng panginginain ng Tiktik. Ang sabi rin sa kanila ng albularyo, wala talaga siyang magagawa dahil kakaiba ang bangong naaamoy ng mga Tiktik sa unang sanggol ng babae. Okay, opinyon ko sa kwento. Ito na yun. Ito yung sinasabi ko sa inyo eh. Alam ko nakaraan meron akong binigyan ng ganitong comment na pag unang anak ng babae sobrang bango niyan sa mga aswang. Tingnan nyo yung nangyari. Namatay yung bata. Well, nakakalungkot talaga no, para sa isang kwento na merong namamatay kahit yung mga kamag-anak lang ng bida, masakit yun eh. Paano pa kaya to? Purong-purong anak to ni Rogie. 'Di ba? So, alam naman din nating lahat na ang dahilan lang talaga kung bakit namatay yung anak ni Rogie, nakain yun ng Tiktik. 'Di ba? Sabihin na natin na paunti-unting nawawala yung mga laman loob ng babae. 'Di ba? Siguro sa paningin ng albularyo yun. Pero ang katotohanan, yung bata na pala yung unti-unting nawawala. Tsaka pakinggan ninyo. Ang sabi, nagpumilit lumabas yung sanggol, 'di ba? So ibig sabihin, laso na yon. Kapag nagtagal pa yon sa sinapupunan ng babae, may tsansa na mamatay yung babae tas patay rin yung anak niya. So parang doble yung mamamatay. Kaya nangyari siguro, pinilit na lang ng sanggol na lumabas dun sa sinapupunan ng nanay niya para siya na lang yung patay. Siguro tinulak yun ng kung anong anghel o kung sino man. Pero yun nga, yung kwento medyo malungkot. Kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.